na kami sa boundary ulit ng Aurora Province. Ay, di ba? Nung una nagpunta ako dito, nakamotor ako. Ngayon, mamamasyal kami with Hammer. Tapos, ayun na. Okay mga bakla, kumaway kayo. Yan. Diba? Oh. So, kalalampas namin ng Aurora Province boundary. So, nandito muna ako sa passenger side para makapag-vlog ng konti. At meron akong driver na maputi. Thank you. Thank you sa magandang... Yeah! Diba? So, yan naman ang perks kapag naka 4 wheels ka. Pasahero ka lang. Pwede na. Diba? Chill lang. Kaway. Yeah. Oh! Asa si Hammer? Ayun! Sa mga kurbada dyan, busi-busina ka na lang. Dali, Hammer! Dali! Halika, dali! Halika na, dali! Dali mo, magta-traffic! Nanginginig yung kit na kanina. You know? Dali, Hammer, go! Thank you, dyan. Dito! Dali! Dali! Galingan mo! Dito! Good dog! Sige na, dali!
Uy! Animi! Ante! Ibigay mo kay Jam para sasaluhin mo papunta rito. Dali. Game. Ayan na po si Amoy, mga kaibigan. Ayan na po. Ayan na. Lalapitan mo at baka. Dito. Konti pa, konti pa. Kaya pa niyan. Go! Motivated, motivated. Oh, yan na, lumubog na. Hindi, kaya niya, kaya niya. Galing. Very good. Baka na magpaligid. Dali. Dali. Go, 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 go. Ayan na, ayan na. Dali. Very good. Sunday, 23rd of